Magandang umaga po o magandang hapon o magandang gabi po sa bawat isa na nakatunghay dito sa ating programa. Nung oras man kayo, madat na ng programang ito ng araw-araw na pagpapala. So, ang pagpapala po ng ating Panginoon ay sumain yung lagi. Amen. So, salamat po ng marami sa patuloy niyong pagtunghay dito sa ating programa. So, tayo po muna ay manalangin sumandali. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po ng marami sa araw na ito na muli kami ay makakapakinig ng salita mo, o Lord God. Na ang salita mo, O Diyos, ito po ay nagiging pagpapala sa amin. Salamat po, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. So, sa araw na ito, meron po akong ibabahaging paraan para po madalisay ang ating puso para sa ating Diyos. O, ways to purify our heart for God. So, what does a pure heart means? So, ano bang ibig sabihin ng dalisay na puso? So, according to Miriam Webster, tinignan ko po ito, pure is defined as unmixed with any other matter, free from dust, dirt, or taint. Often, when we think of purity, the initial thought may be a precious metal, especially gold, Pure gold is free from inclusion and because of this lack of impurities is also considered valuable. So tinutukoy po na ang pure ay wala daw pong halong anumang bagay. Walang alikabok o dumi o mancha. Amen. Sabi po sa Matthew chapter 5 verse 8, sabi po dito, "Blessed are The pure heart for they will see God or pinagpala ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Amen. So what does the Bible say about a pure heart? So ano ba ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa isang dalisay na puso? So alam niyo po ba na ang buong Bibliya ay para itong parang love letter sa atin ng ating Panginoon. So mga salita na nakikita at nababasa natin dito sa Bible, ito po ay nagtuturo na isang tagapagligtas at isa din naman po tagapaglinis. Amen. At alam niyo po ba, 'di ba, pinagkaloob sa atin ang kaisa-isang bugtong na anak ng ating Diyos. Sino 'yon? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Tayo po ay sa pamamagitan ng pagkamatay ng ating Panginoong Hesus, tayo ay pinatawad at nilinis sa ating mga kasalanan. Napatuloy po tayong nililinis kapag meron po tayong nagagawang kasalanan. Amen. Every time na tayo po ay makagawa ng kasalanan, pwedeng pwede po tayong lumapit at humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon. Anytime po na kapag alam natin na tayo ay nagkasala, lumapit po kaagad tayo at humingi po tayo ng pagpapatawad sa ating Panginoon. Sabi nga po sa Psalms 51.10, sabi po dito, Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. So, isang pusong tapat sa aki likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Amen. So, sinasabi po dito ng psalmista uh, o ng psalms na humingi ng paglilinis mula sa Diyos. So, alam niya na sa sarili niya na siya ay madaling kapitan ng maling pag-iisip at damdamin. So madaling makagawa ng kasalanan. Kaya sana tayo din po na mga anak ng Diyos, tayo pong mga lingkod niya, hilingin po natin sa atin Diyos na palagi tayong bigyan ng isang pusong tapat na kung saan ay uh, mapaglabanan po natin kung ano man yung mga uh, laban ng uh, kasalanan, mapaglabanan po natin na hindi po tayo gumawa ng hindi nais ng ating Diyos. Amen! At kung meron naman po tayong uh, magawa o nagagawang kasalanan, dapat tayo po ay karakaraka na nagpapakumbaba agad po tayo sa ating Panginoon at humihingi po kaagad tayo ng pagpapatawad sa ating Diyos. Amen! Magagawa po ba natin? So, paano po natin lilinisin ang ating puso? o paano tayo mananatiling malinis. So, meron po akong ilang paraan na dapat nating ginagawa para madalisay ang ating puso sa Panginoon. Ways to purify our heart for God. Ang number one po, ang number one, dapat po na tayo ay patuloy na manatili sa salita ng Diyos. Amen. Dwell on the Word of God. So, ang isang paraan po upang dalisayin ang ating puso ay sa pamagitan po ng pagninilay-nilay ng salita po ng ating Panginoon. Pinakamabisa pong paraan upang maalis ang mga dumi sa ating isipan, sa ating puso, at para mabago ng Diyos ay patuloy po tayong mag sa Kanyang salita. Na kapag pinag-aaralan po natin ang Kanyang salita at minemeditate po natin ito, tayo po ay patuloy na nababago at nababago. Ang salita po ng Diyos ay buhay at ito po ay humihinga sa buhay natin. So sa kanyang salita po ay nasusumpungan po natin ang karunungan, ang lakas, ang kapayapaan at kung ano man yung direksyon sa buhay natin, nasusumpungan po natin sa pamagitan po ng pagdidwell natin sa salita ng ating Panginoon. Amen. So ang ikalawa pong paraan ay maglaan po tayo ng oras o nang tahimik na oras sa Panginoon. Spend quiet time with God. So napakahalaga po na tayo ay naglalaan ng oras sa ating Panginoon. Naglalaan ng oras sa Diyos sa pamamagitan po ng ating pananalangin at pakikipag-usap sa kanya. So sa pamagitan po ng ating pagdulog sa Kanya, ay nabubuksan po ang ating puso at patuloy niya itong nililinis. So ang ating oras po ay dapat yung oras po natin, maglaan po tayo ng oras ng pag, usap o pagdarasal sa ating Panginoon. Ito pong oras ng ating, yung paglalaan po ng ating oras sa ating Diyos, ito po ay nagiging isang puwang kung saan tayo ay maaring itama at mahikayat na patuloy na sumunod sa nais at kalooban ng ating Panginoon sa buhay natin. Amen. Once we always pray, ay napapakinggan po ng ating Panginoon ang ating mga idinudulog sa Kanya. At ito po ay uh, Uh, pinakikinggan niya at uh, tinutugon niya yung ating mga inilalapit at idinudulog sa ating Diyos. Kaya tayo po bilang mga anak na Diyos, napakahalaga po na tayo ay naglalaan ng oras, sa, ng pakikipag-usap at ng pananalangin sa ating Panginoon. Amen! So, ikatlong paraan po ay uh, bantayan daw po natin yung mga sinasabi natin o yung mga pinapakawala ng ating bibig. Amen! Watch your words to keep a clean heart. So, napakahalaga po tayo bilang mga nakakilala sa ating Panginoon na binabantayan po natin kung ano man yung ating binibitawan ng ating bibig. May kapangyarihan po ang mga salita o mga nailalabas natin sa ating bibig na sinasabi. So, kapag tayo po ay nakapagsalita ng hindi maganda sa ating kapwa, ay, napakahirap na po natin itong mabawi. Tama po ba? Napakahirap na po ito na maibalik pa. So makapangyarihan po ang ating bibigo ang ating dila. Kaya napakahalaga po na palagi tayong humihingi ng paggabay sa ating Diyos. Minsan kasi, lalo na po kapag tayo ay galit, hindi po natin nakokontrol. Hindi po natin naiisip 'yung napapakawalan nating salita. Kung ito ba ay nakakabuti o hindi. Tama po ba? Kapag tayo ay ga galit sa isang tao o sa ko-usap natin, hindi na natin naiisip na yung mga binibitawan nating salita ay hindi na ito nakakalugod o ito ay masama na sa kapwa. Higit sa lahat, hindi ito nakakalugod sa ating Panginoon na tayo ay nakakasakit na ng damdamin sa ating kapwa. Tama po ba? That's why we need always to watch our words para manatiling malinis ang ating puso. So, bago po tayo, pilitin po natin na bago tayo makapagbitiw ng salita sa isang tao, pag-isipan po natin na ito ba ay ikalulugod ng ating Panginoon. Amen. So yon dito po muna ako magtatapos at ito pong na-share ko, ito po ay may part 2 pa po. So sa mga susunod po nating uh, pagkikita, doon ko po ibabahagi. Amen. So praise God. So tayo po ay manalangin. Hallelujah. Panginoon, salamat pong muli o Diyos. Salamat Panginoon sa mensahe mo po Panginoon sa araw nito O Lord God. Lord, napatuloy po kaming nagpapalinis sa iyo O Diyos. Lord, ko anuman po Panginoon ang mga nagawa namin kasalanan, O Lord God, at kung anuman Panginoon O Diyos ang aming mga naisip, O Lord God, na ito ay nagdulot ng kasalanan, hinihingi po namin ito nang tawad sa iyo sa oras nito, O Lord God. Patuloy mo po Panginoon linisin, O Lord, ang aming mga puso. Alamman ang aming puso, O Lord God. Hinihiling po namin sa iyo, O Diyos, na patawarin mo po kami, Panginoon, O Lord God, at salamat po, Lord sa pagpapatawad na ipinagkaloob mo po sa amin, O Lord God. Lord, salamat po, Lord, na patuloy po kami magduduel sa iyong salita, O Lord God. At patuloy po kami maglalaan ng oras, O Lord God, especially, Panginoon, yung aming oras ng pananalangin, yung aming oras ng pakikipag-usap sa iyo, o Lord God. Maglalaan po kami ng oras sa bawat araw ng aming buhay, O Lord God. At higit sa lahat, Nihiling po namin, O Diyos, na patuloy mo pong rendahan, O Lord God. Patuloy mo po, Panginoon, ingatan, O Diyos, yung aming mga uh, binibitawang salita, O Lord God. Lord, we pray, Panginoon, na every time na kami ay magsasalita sa aming kapwa, O Lord God, ito, O Diyos, ay uh, nais mo lamang po, Panginoon, yung mga bibitawan naming salita, O Lord God. Tulungan mo po kami, Panginoon, na patuloy na humingi ng paggabay at pag-iingat sa iyo, O aming Ama, O Lord God. Salamat po, Lord, na sa araw na ito, o Diyos. Tunay nga Panginoon, na patuloy naming nararanasan at mararanasan ang pagpapala na nagmumula sa iyo at salamat po Lord na patuloy mo po Panginoon bantayan ang aming mga mga puso, O oh, Lord. Patuloy kaming maglaan sa mga salita mo, O Lord right God, na patuloy naming nababasa at napapakinggan, O Lord right God. Salamat po, Lord, sa araw na ito, O Diyos. Thank you, Lord, na patuloy mo po, Panginoon, pagpalain, O Diyos, ang bawat isa na patuloy na sumusubaybay ng programang ito, O right God. Thank you, Lord. In Jesus' Let me pray. Amen and amen. So, yun, maraming maraming salamat po at uh, pagpalain po ang bawat isa sa atin.